Alright guys, welcome back sa ating channel, StreetBike vlog. Ngayon guys, ang gagawin lang natin is sa sound check lang tayo ng version 4 na chicken pipe na Apido sa Mio na to guys. Ito. So, ang load nito guys is 5.9 lang, all stock. Saka yung LEDs hindi pa kompleto. Yung ginawa ko is lininisan ko na lang ng konti. Pero ang gagawin natin ngayon is magsa-soundtest tayo. Bago ang lahat, please subscribe to my channel, StreetBike vlog, leave a comment, like, and share. Guys, yung soundtest ng ating Neo at saka yung takbo guys. Yun, maraming salamat sa nag-subscribe. See you in my next video. Ride safe. See you.